itself, the Sapang Bato National High School. A clap up for all of you guys. Thank you so much po, and we hope that you will enjoy the rest of the night. Because tonight, partner, is a celebration of love, kindness, and of course, giving back to our community. Performance nyo bukas sa partner, I would like to introduce myself first. I am Arlene Milton Tuazon Manara, the Kamot Kayanakan President of Barangay Sapang Bato. And I am Aranal Concepcion Tibiara, the Sangguniang Kabataan Secretary of Sapang Bato. Thank you so much po. And of course, coming back in our school, sino po ba ang mga nag-aral dito sa Sapang Bato National High School? Ayan, so madaming product ang Sapang Bato National High School. Same here sa amin po. Product din po kami ng Sapang Bato National High School. At ako na po yata ang pinaka-sexing product ng SBNHS. Yes, Mari. Ikot ka nga dyan. Bebot, girl. Yes, syempre para kapag makita tayo mamaya ni ating idol APL, magandang-maganda talaga naman. Yes. And of course, sa ating mga VVIP, pinaghandaan din nila tayo, partner. Huwag ka. Yes po, welcome po sa Barangay Sapang Nandito ang Bato. ating mga shala. Hello, Dars! Hello, Ma'am Ruby. And hindi ko na kayo may isa-isa. And partner, alam mo ba, ano ba ang favorite song mo ni Apple Dia? Oh, of course. At tinatanong ko yan, ang Bebot, Mari. Ang Bebot. Of course, kilala yan. Of course, it's a Philippine pride na kilala buong bansa sa banda nila ni Apple Dia na Black Eyed Peas. At Mare, talking about kay APL, did you know that si APL ay isang taga-Sapang Bato din? At dito siya nagtapos sa Barangay Sapang Bato. Yes. Sa Sapang Bato National High School. And we are also a witness of kindness of APL because in our batch, Apple Dia produced our music room. So ever since, napaka-supportive na talaga ng ating very own and Sapang Bato Pride, Apple Dia. Palakpakan naman natin. And talking about Apple Dia, ayan no, Mare. Si Apple Dia ay sabi ko nga kanina ay taga-Sapang Bato. At si Apple Dia ay sumikat sa ibang bansa. That only means that Barangay Sapang Bato can produce a very, very good artist. Not only here in the Philippines, but of course, all over the world. Yes, what a world-class talent that we have in our Barangay Sapang Bato. And I hope that we will be able to produce more, a lot of like Apple Dia in very, very soon. Like in our Bagani presentation earlier, it was made by SBNHS CCAD, the students of Sapang Bato National High School. Let's give them a round of applause. It gives me goosebumps everywhere. Napatayo nila lahat ng balahibo na meron ako sa katawan ko. And nakita naman natin ng presentation kanina ng mga bata. It's really world-class, napakaganda ng editing, and headed by Sir Kenneth. Thank you so much for producing such video. And of course, bago magsimula ang lahat, we would like to acknowledge the presence of our very own barangay captain. Ladies and gentlemen, help me and give him a round of applause for Barangay Captain Honorable Mario M. Manalo. Sa ating po mga VIP na dito, sa mga pupili po ng ticket, maraming salamat po. At isang karangalan po na makasama ko kayo sa gabi ito dahil po pagkatapos ko magsalita, mag-umpisa na po tayo. On the way na po, si Apple Dia, anak ng Sapang Bato, lulit po. Maraming pong salamat sa inyo. Salamat po. Ayan, thank you so much, Cap Mario M. Manalo. Stay ka muna, Cap. Stay ka muna, Cap. Anong masasabi mo na dinumog tayo ng Sapang Bato? And of course, madami dyan outside Sapang Bato. O siyempre, napakasaya natin. Anak ng
Sapang Bato, si Apple Yak, Alam Pineta. Palakpakan po natin. Thank you so much po, Kap Mario Manialo. Thank you so much for giving us your presence and sponsoring our event. Ayan. So, I myself was also able to witness the kindness of Apple Diab. Every Christmas po, namimigay po siya ng food and konting dato sa kanya pong bahay sa Bliss. And isa po ako sa mga nabibiyayaan at that moment. I think 5 consecutive years lagi po akong nabibiyayaan. And thank you so much po, Apple Diab. And same here, Maria, kasi naging scholar din ako ni APL during nung ako ay nag-aaral. Yes. And also, Sapang Bato Elementary School was also blessed by Apple Diab. He produced the kindergarten building for our young ones so they can be anything they want. Sabi nga ni ating Apple Diab sa kantang, we can be anything. At alam niyo po ba, kung gusto niyo pong i-check ang music video ng I Can Be Anything, ang mga ginamit po nila na characters, ng mga professional characters in the music video was handmade by Sapang Bato National High School students. Ayan. You can check them out later on YouTube because they're still available. Ayan. And before anything else, Mare, pasalamatan muna natin ating mga major sponsors for tonight's event. Yes, of course, never-ending appreciation for our major sponsors. Thank you so much. First, we would like to thank Sapang Bato National High School, headed by Sir Abdon Aguilar and faculty members. And of course, Sapang Bato National High School, SPTA. Barangay Council, headed by Honorable Mario M. Manialo. SK Council, headed by Honorable Alisa Castro. Kimun Kayarakan, headed by our very own Arlene Milton Manara. LGBTQIA+, Sapang Bato Chapter, headed by President Shane Dugdu and Iwa Moto. And we would like also to thank Hungry House. And of course, our very own LH Delhi Sapang Bato. And of course, the Beyond Limits Outsourcing Group. And the BSA Sound and Lights by Sir Jeff. Thank you so much to Thank our you very major much. sponsors and making this event possible. Sino na po ba dito ang ready makita na ang ating nag-iisang Apple Diab? Yeah! Ayan, mukhang mahina pa. Iparinig ang ingay, mga bebots ng Sapang Bato! Ayan, buhay na ang ating mga bebots. I hope na meron na pa rin kayong energy to perform and groove with Apple Diab. Sino na ang ready sumayaw at magkikanta? Ayan, ready na si Dara. Mukhang nakapag-lunch at hapunan at nakapag-merienda sa kita. May energy siya. How about sa likod? Give us your energy. Ayan, ready na. I think, Mare, mag-interview muna tayo ng mga ibang audience habang naghihintay sa ating Yes. So habang naghihintay tayo, let's go dito sa VVIP para mas malapit na lang. Ayan. My favorite teacher itself, we have Ma'am Ruby. Thank you for coming. Excited kayo. Yes. Kaya kayo may mayat para kay kami nema. Pagpasensya ni namin po. Magobra kami po nema. Ayaw kami babash. Sige, thank you po ma'am for your presence and the family. Hello po. Enjoy the rest of the night. Dito partner, maghanap ako ng panlaban kay Ma'am Ruby. Kay Ma'am Ruby. Sino kaya dito? Ay, ito si Tita na naka-APL concert siya. Hello po. Ano po yung nararamdaman nyo na malapit na natin makita si Tita? Opo, same din po. Naghihintay na rin po tayo at very soon makikita na po natin siya and enjoy the rest of the night, Tita. So just sit back and relax. Thank you so much po. Enjoy the rest of the night. Ayan, partner. So, naramdaman na natin ang pulso ng ating mga BBI. Yes, partner. Thank you po. Enjoy the rest of the night. At partner, bago tayo mag-enjoy sa mga musika ni
gusto muna tayong mapatawa ng ating special guest for tonight. Yes. So, before po natin makita si APL, may mga world-class talents din po siyang bitbit na magpe-perform sa harap po natin ngayon. Palakpakan naman po natin ang ating mga guest performers. And I guess, sabi nga ni APL sa isa niya ring kanta, tonight's gonna be a good night. Ayan. And also, ready na ba kayong makita ang ating mga guest performers tonight? Mahina pa, hindi sila lalabas. Are you ready? Thank you so much. So, I guess, ready na ang ating performer. Ladies and gentlemen, humanda na pa ba? Go, go, go! Sino po kaya ang hula ninyo? Tama yata. Sige. Ladies and gentlemen, it is my honor to present to you the Buba itself, the Go, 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 Miss Rupa May! Yes! Magpalakpakan tayo! Ay, mahina. Palakpakan po tayo. Hi there! How are you today? Oh, nagulat ba kayo? Nagulat din ako. Akala niyo si Rupa din, no? Oh, pag nakatagilid, siya, no? Pero totoo po, Dolphy, no? Anyway, magandang gabi po sa inyo na. At syempre po, papaunahan ko na po kay NP Hapok Budang. Ako po yung muna yung makakasama nyo ngayon dahil si Budang po parang nasagasaan yata. yung karakal-karakal niya po maliit na lang, ha? Kaya tayo po magsasama-sama ngayon. At syempre, papalakpakan naman po tayo ng malakas sa may kasama sigawan. Mamalakpak sa kaliwa! Sa kanan! Ang hindi pumalakpak, masama ugali! Hello po, mga teacher po. Diyos ko, alam niyo ba, bigyan mo lang po kayo ng konting background na natawa naman po ko Rupa May. Ang pangalan ko po talaga, Shuka May Bigornia. Ngayon po, kung medyo nababastusan po kayo, just call me Arnold, okay? Bigyan ko lang po kayo ng, alam niyo ba, Sapang Bato National High School, dati rin po rin akong guro. 4 years din po ako nakapagturo, kaya natutuwa ako sa mga bata. And enjoyin po natin ngayon. Siyempre, nandito po mamaya si Apple Dia para magpasaya po sa inyo. At siyempre, nandito rin po ako para bigyan din po kayo ng konting kasiyahan. Gusto niyo na ba ako kumanta? Mas malakas! Talaga? Hindi mo na tayo kakanta. Hindi, kanta. Hello po. Good evening po sa inyo. Hello po. Dolby po, no? May bangs pa, no? O sige, maestro. Game. Palakpakan tayo, ha? Go! Yeah! Come on! Here we go! Go! Kung tayo
buko. Kahit maputi na ang buko. Kahit maputi na ang buko. Kahit maputi. Talaga. Ganyan siyempre. Hindi natin maasahan. May tumawag pa. Ay, boyfriend ko. Pagdating. Ipapaalala ko sa'yo nang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buko. Kahit maputi na ang buko. Kahit maputi na ang buko. Thank you, kinabahan ako. Ayan, di natin talaga inasahan yung mga ganyan. Kuya, may nag-text ka. Pakisagot pa bukas na yung locator. At Ducati pala. Ay, siyempre po, pakilala mo na po ako sa inyo. By the way, my name is Shupa Baby Bornia. Ang inipon nito ay galing po sa Music Box sa Quezon City po. 2002. Medyo matagal-tagal na po. Tapos, sa mga hindi po nakakaalam, nakagawa na po ako ng 4 na indie film. Nasa YouTube po. Unang indie film ko, Jumbo Jericho. I-type niyo lang po, Jumbo Jericho, wag Jumbo Jenra. Jumbo Jericho. Ang kasama ko po doon si Joe Mapa, Natasha Ledesma, mga sexy star po. Pag napindot niyo na po, nandun na po yung full trailer, yun na rin po ang full movie. Tapos kasi po yung iba medyo mga sexy po yung mga nagawa natin. Kaya pangalan na po yung Jumbo Jericho na lang. Maganda naman po yung istorya. Ayan, syempre, gusto niyo pa ng isa? Parang ayaw niyo na, itingin natin ito. Gusto niyo naman makita si Apple niya? Ha? Ayaw niyo na kay Dolphy. Nag-box pa. Pwede bang tayo niya makapag-duet? Kanino kaya? Sino? May king ba dyan? Si Kuya. Ito. Si Kuya. Binata ba yan? Kuya. Ayan, binata. Kuya. Uy. Kuya, binata ka? Tinatanong kita, binata ka? O, bagay tayo, binata rin ako. Gusto mo ba ng iPhone 14? Gusto mo? O, mag-ipon ka. Ano to? O, tara. Halika dito, masaya lang tayo. Walang bastusan dito, dali. Tara. Ako ba ng mukha? Akit nga, Yan ang unang joke ko. Halika na, dili. Halika. Halika. Bilang ng 1.5. Halika, dali. Pakihanap na yung Total nasa YouTube naman tayo. Dito, be. Ayan, tangkad naman pala. Ano pangalan? Ba't di ka marunong? Problema mo yan. Binigyan na nga kita ng mic, hindi ka mag-open. Ang dami ko ng problema, isipin ko ba yan? Every day. Ano? Hindi yan cellphone, mic test. Ano to? Gwapo na mahina ulo? Ayan, magawa na. Single ka? Binata? Hindi ko. Ano? Ay, dalaga.
yan, walang problema dyan. Tanggap na sa atin yan. Anong pangalan? Shane Albert po. Ha? Shane Albert. Taga saan? Degalor pa po. Ilan taon? 19 years old. Bakit ka nagnakaw? Ano lang tayo? Sweet-sweetan lang tayo. Sige po. Kanta tayo. Ano gusto mong kanta? Pakisana yung kahit maputi ng buho ko. Isasana nga ako. Hindi JD ko ako, may naulo ah. Isasana nga. Ang gama ng DJ ah. Salamat ka. Ay, wala po. Ay, sabi mo, ano ka? Pumatay na bakla. Hindi ako makahinga oh. Ang hirap naman banggitin ang pangalan mo. Ano, Sher? Shane Albert. Ha? Shane Albert. Shein. Mo-order ako palagi doon. Shein. Sige, be. Pakisana nga. Ikaw na nga. Sige, pakantaan namin kayo. Basta tatayo ka na nga. Halimbawa, hinawakan kita niyan, hawakan mo ko. Ganun lang ha. Mukhang gipit ka. Ito yung mga tao doon. Hello sa inyo. Merry Christmas. Bukas Pasko na. Sana maging masaya lahat ang Pasko natin, no? Sige po. Pakihanap na lang karaoke. Winnie Rebigame. Ikaw na nga. DJ, alam mo, spelling I. Kasi kapag pangan, hanapin yan sa letter H. Ikaw? Di ba, no? Yung letter I nagiging H. Di ba? Yung tatak na Anabishi, nagiging Hanabishi. Di ba? Yung mga ganon, no? Tapos, showtime, mga ganyan-ganyan. Ready na? Mag-iigbalaga na kuya. Pinresyo, no? Okay na? Okay. Balak-balak tayo kay Shin. Wala kang radyo? Kita may DJ kalahati na, hindi pa ako sinuwi.
ng puso. Ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga. May respeto. Biko ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ito. Palapakan natin si Shin. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang hanap ng puso, ang nagbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ito. Yes, palakpakan natin. Shin, ilan taon ka na? 19 po. Nag-aaral ka dito? Elementary lang. Ha? Elementary lang. Sa baba. Ano ka ba? Estudyante din? Yes po. Anong year mo na? Second year po. Alam niyo ba, pag daw ni ba naging boyfriend ko, daming babati sa amin. Bawat kanto. Unang kanto, Happy Mother's Day. Diyos ko, pangalawang kanto. Meron na naman, ating ka ba ng PTA? Pangalawang kanto. Anong kaso ng bata? Pupunta pa kayo sa guidance. O, di ba parang sa wish ko na nagkakatagpo ka mag-tune eh. Thank you Thank you, Shin. Paano ba natin, Shin? Ang katuwa. Kasi hindi ko akalain. Kaya pala naka-foundation. Oo. May gusto pa po kayo marinig na kanta? Madam? Ma'am? Gusto niyo po ba madinig yung Cordero ng Diyos remix? Ikaw? Ay, kakakanta ka. Ikaw na yan. Alam mo, yung kay Yang po. Ikaw po, ni Yang. Wala po ako natakot doon pwede ba yung Sino nakakalam nung ikaw ni Yang? Sasabay ako. May kausap ba ako? Nagkumapunta nga? Ikaw ni Yang. Pwede mabasa yung, magpatitiwan na natin para mabasa yung lyrics. Pwede? Bluetooth? Sige. Bluetooth mo ko yan. Yung password ko naman madali lang. 1, 2, 3, 4. Ayan, sinabi ko na. Pag gusto nyo nga pala ako maging friend sa FB, Shupame Bigornia. CHUMME Bigornia po. Parang Doris Bigornia. Ganun po. Tapos piliin nyo po yung kulay profile na kulay pula. Huwag po yung maraming aso. Nahak na po yun, ha? Nahak na po ha? Para maging friends po tayo. Ayan. Sige. Pagbigyan po natin si Ma'am po. Hello po. Opo, ikaw. Pasensya na po yung boses ko, ha? Hindi naman po ako singer talaga eh. Ano na po, senior citizen po. Hello po sa mga natin, hello po. At syempre masaya po ito. Meron pa po susunod sa akin ay basta po mamaya papakilala ko sila. Bluetooth lang yun, Ikaw, para kay Ma'am. Ano po pangalan ni Ma'am? Madam Priscilla. Hello po. Nice to meet you. Hello, madam. Hello. Hello, andito ako. Kala ko may sundo na ako. Ito po. So, madam, may nahanap kami on the audience.
from America. Oh my God. Yes, lalabanan ka daw So niya. dapat we have to speak in English, of course. Yes. I've been in our exclusive Yes, school. yes. What's your school? What? Sapang Bato National High School. How about you? What is your school? I came from my school, exclusive school. It's a Catholic school. Oh, Catholic school. BWUU. BWUU. What? BWUU. You know what is the meaning of that? No, I don't know. Philippine Western Union University. Bangko yata yung napasukan yung mata. Where is she? Where is he? She is still preparing her music. Oh, Okay. sorry. What is the name of that guy? The name of the girl is I got it. Bella. I think- oh, Yes, it's a her. Yeah. How about you? Are you a her? I'm trans. No, I'm here. No, I'm trans. Are you trans? Transformer. Saka pala robot, madam. Ay, Ang maganda mo namang robot. Ay, ayan na yata yung boyfriend. kilala ko. Mamaya na kayo magloko. Kumpare ko to eh. Ha? Ay, talalangas. Ayan. Salamat ha. Tol, salamat ha. Thank you po, Mr. DJ. Gapo ng date. Okay na po? Baby, come to mama. Nahihiya pa si Miss Bea. Palakpakan naman Miss natin Bea. si Miss Bea Dizon. Ayan. Fresh from America. Oh, fresh from her. Okay. We're hers. We're... Let me see. If Saan you're- yung mga magulang niya po? Ayan. Hello po. Annyeonghaseyo. Parang hindi naman nila anak, nagturuan sila. Hello po. Hi, Bea. Welcome po again in the Philippines. Oh my God, Bea. Ayan, napakaganda naman ni Miss Bea. Oh my God, Hello, Bea is Miss wearing a Dizon. dress. And she is wearing a skirt. Yan. How are you today? I'm okay naman po and I'm so excited to see Apple the Apple. Yeah. Oh my gosh. How long you been there in America? So what was life was? Yes. How about you? What is America? Mapapahiya ako kay Ma'am Ruby. Yes, America. You came from America? No. Ano yung Kala ko ba America? Oo nga, punta ko na Yung pala pala- ng America. Yung pala galing lang po ng pagkikaraw. Ayan, ayan. Pero yung mga kasama ko po, ayan, from America sila. Ayan. Hi, Daddy! Okay. Nakakaintindi naman sila na yun naman pa. Teka, Inglesin natin. You're from America, right? I'm New York. Oh my God. Wow. New York. I'm from New York, Cubao. I'm from New York. Yeah. Original Sapang Bato. Saan po sa Sapang Bato, sir? Where in Sapang Bato? Brook 5. Brook 5. You came from Rossingo, and that's in New York. That's what the pilot. And then I have a question for you. What is the total capacity of New York people out there in alphabetical order? Ay, makapag-English lang na, madam. And about you, are you studying? Studying, no. Ano? I'm already a graduate of Bachelor of Communication and Arts. Oh, Wow. what is that? Okay, you mean you're good in English? Yes. A bit. Okay, what is a bird? A verb is an animal that flies. No. Can you answer the question? What is a bird? A bird is the Oh, maganda lang, mahina ulo ha. Hindi mo sagot ha. Actually, ako tanungin mo, what is a bird? Oh, madam, what is a verb? A bird is simply, you can see in the sky, a bird. Bird, John, bird. A bird, what? Bird, B-E-R-B. Bird. About mathematics. I hope you try this to answer this question. It's a very simple question. We're here in Sapang Bato National High School. Okay. Kung sino po may alam, okay. If X, in mathematics, let me put it this way. Sabo. I shut up because it's math. If X, if X is equals to Y, and Y is equals to X, what is the problem inside the parentheses? So help me God. Another question. Current events. What is the capital of the Philippines? Manila. Tama siya. How about Panalo you? siya. How about you? Tama po ba, Manila?
si Bea. Tama po ba ang Manila? Yes! Tama po ang Manila. Yes! No. It's not Manila. Oh, what is the capital of the No. Philippines? As of now, we have no capital because our government is already bankrupt. And I thank you. Right? Anong gulay? Ano mura ang gulay sa Sapang ba to? Oo. Dito ka bumili. Kaya malayo ako na. Yes. Kaso magagastos ka sa pamasahe. Okay guys, so we have apple up inside the van. In a few minutes we will experience the performance of our Sapang Bato Pride. Okay. Wrong. So Wrong. The answer either is wrong. One magbababa po niyan siya na yan. little mermaid. Binago na pala. Diyos ko. Kaya ayaw ko na pumasok sa inclusive school mo naman. Ano naman tinuturo nila? Di ba tayo natin ikaw? Ikaw. Nakaprepare na yung sako, di ba, Mata? Okay, so he will go down the van and met with the Kasi 1 gig lang. ayan, we have Sir Abdon Aguilar of SBNHS and Honorable Captain Mario Manyalong of Sapang Bato. So, palakpakan po natin si Miss Bea Dizon. Bea. Ang ganda. Pinag-usap sa lamin. Okay, I think so bababa na po siya. It's a yes
yung mga Isa lang ko, ikaw lang. relatives po ni Apple the Up nandyan rin po. So, there you have it. Naka-arrive na po si Apple the Up dito po sa Sapang Bato National High School, Junior High School. Ay, di, tanong muna natin po kung saan. Pwede po ba? Kuhanin ko yung number niyo po. Saan ko po? Saan po? Sa paluwagan po. Siya una sa sahod. Kulang po kami ng isa. Ay, magaling kumanta. Ba't sa paluwagan mo yung Hindi sasali? kulang kami ng isa. Walang kayo na. Siya una sa sahod. Oh, ba't hindi na lang sa ano? Saan? Dance Philippines. Oh, ganyan. You're so good. Napakagaling mo, sister. Alam mo, Very Sarah G. and design na-inspire po ako sa boses ng batang ito. Kaya bukas po luluwas ako na Manila kahit dispiras na ng Pasko. Mag-enroll po ako sa Center for Public Mental Health. Bakit naman? Kasi kailangan ko na mental para sa boss. Ang ganda ng boss ko. Yes, sister. Sister, we are very sorry for the... Yeah, you're so good. You're good. Thank you so much. Thank you. At syempre Thank you naman so much for your parents niya. Kasi Ma'am Lucina. Ano niyo po si Bea? Ano niyo po si Bea? Si Madam Lucina. Pamangkin. Okay na po Ayun yun po na. sila. Hello po, Thank you po. Daddy. Shout out. Advance Merry Christmas po Thank you, Miss. Sige. Idol mo ba si Sarah G, sister? So, Yes po. Ang bali nung before Ewan so yung mga ano mismo, Sarah G ang pipiliin. ewan ko kung pwede mag-meet Uy, and Sarah G din yung pipiliin mo. Yes. Ako sa The Voice, hindi ako tinanggap eh. Bakit? Kasi nag-iis ako eh. Saan channel yan, madam ko? Ayan o, sa channel niya. Na geographical. Uy, budang buhay ka pa pala. Bakit nakadikit ka na nandiyan? Okay, I'll do my lesson. And thank you, Miss Bea. Manabangan po tayo. Alam mo, Madam, may gusto daw lumaban kay Miss Bea. meron pa ba? Yes, may lalaban. May Ang pangalan niya ay Angela Banillas. Oh, Angela. Thank you, Nasa si Miss Po. Thank you so much Oh. for sharing your talent. Thank you po, Sir. Angela. I know that your family will be so proud of you. Oh, okay, so by the way, eto, I'll do na. ayan, kung hindi nyo po kilala, siya po si Ayan. Cap Mario Manyalong ng Sapang Bato, and those girls po ay mga members ng SK ni Eliza Castro. Si Miss Bea Dizon. So, galing din pala sila sa Sapang Bato. So, balikbayan So I think nagkakaroon yata sila ng meet and greet or Ay, mahirap. parang kaunting usapan lang po with Sir Abdon. So, syempre, wala kasi din naman may chocolate. So syempre yung mga tao pa rin na sa VIP, and yung iba naman po nasa Choc na. 300 pesos. So hindi ako makakapasok dito sa ano. Ready na ba ang ating next performer? Ayan. Ayan ang ating So, mga gusto mo kumanta ka? taga-media. Sila, ayan, kapangalan ko pa to, si Kyle daw eh. Kung sasayaw Si Kyle. O, sige go. O, sige ah. Last song tayo. Thank you Ayan, po. si John Chris Ron. Ayan. Bayaw ma. Anong kanta mo na? Ayan si Chris Ganda ng Ron. katawan mo, ha? Yan ang mga So wala siyempre, abang nagkakaroon pa tayo ng parang kaunting variety show. Sabi ka sa akin, madam ah. Hindi ko lang, syempre. So, Nangingit ako sa of katawan. course, again, Kumain ka, ha? Ay, okay. Kailangan ng vitamin. Thank you po. Baka naman po. Game na. Mga gusto pong magbigay ng vitamins dyan. Oo, vitamin. Hindi na pong magbigay. and we have Sir So, Simon. palakpakan po natin. Hi sir. On stage, Miss Angela Banillas. Ayan, palakpakan natin siya. Hello, sister! Good evening. Siyempre, Ay, yung pan. I hope hindi siya yung Grisela. Yung Grisela, ay salamat. Finally, may makakausap na tayo. So, taga saan ka, Miss Banillas? Are you in here in Sapang Bato? Yung mama ko po, taga dito po siya before. Dito po siya. Yes. Babalik tayo sa- Yung mama mo sa yung mama mo. Ang ganda ba? Oo. Ganyan ang mga mukha ng artista. Ako, anong mukha ko? Hindi, ito munggo, ikaw toge. Oh, ikaw naman, madam. Kung ako Okay, siya, gas. mukha siyang munggo, Oh. mukha kang toge. Hindi, ganito na lang. Halimbawa, nagsama-sama tayo. Nandito po yung larawan ng mga bulaklak. Ano siya?
Sampagitan. Sampagita. Sunflower. Sunflower. Wow! Cauliflower. Wala na! Gulay yun, madam! Gulay ba yun? Saan mo naman ako sa flower? Ito na lang. Social na sakit. Sosyal na sakit. Pagsakit naman. Social. Sige. Pagbigyan natin siya. Madlang sapang ba to? Breast cancer. Cancer? Breast cancer. Colon cancer. Colon cancer. So, kata eh. Hindi ka sa akin, madam, ha? Iba na lang. Chinelas. Chinelas. Sikat na mga chinelas. Abanayas. Rambo. Abanayas. Ay, sosyal. Adidas. Wow, Adidas. Kanabi mo na Rambo. Ay, Rambo. Rambo. At least no. T-shirt. Sige, t-shirt. Ano ka? Bench. Wow, bench. Bench shop. Bench shop. Blue Corner by Novo. Hindi na ako magiging maganda ngayon. Sige, babawi ka. Dito ka. Sige, Dito ka. ayan. Baka malas ka dyan. Dito ka. Madlang sapang ba to? Pag naniniwala po kayo sa sinabi niya, palakpakan po natin. Sige. Dito ka. Sige, dito niyo nakasala. Mali mo, malas ka dito. Masarap na pagkain sa Pampanga. Masarap na pagkain sa Pampanga. Sige. Sisig. Sisig po ba? Naniniwala? O hindi? Meron. 8. Meron. Hindi, abangan mo mamaya. Nagmamadali ka ba? Oo. Sisig. Sisig. Wow. Kare-kare. Wow, kare-kare. Ikaw paborito. Ano? Tigtan. Ay! With puto! Sarap! Ay, hindi pa na. Ay, ano na? Papaita. Ay! Hindi na mag-picture, madam. Okay na ako eh. Ano ba gusto? Pelikula. Sige. Talikod tayo na. Talikod. Ano pa pa? Titanic. Ay, Titanic. Wow, so siya. Pretty Woman. Alam ka? Pretty woman. Wrong Turn. Ay! So, tama pala. Dito pala yung turn ko. Ulitin natin. Ulitin. Wrong turn ka. Titanic. Titanic. Pretty Woman. Pretty Harap. Woman. Wrong Turn 2. Hanggang ito. Ayaw mo na ng movies. Iba naman. Ano gusto mo? Ano tayo? How about branded name ng mga
Okay, so we will be right back for the live performance of Apple the App. Stay tuned.